tayo sa pahaw ng Pagbilao, Quezon Province. Dito naman tayo sa Palusong Atimunan, Quezon Province. Sa sigsag pa rin ito. Pero ang email na sa taas. Dito tayo sa baba. Pakaya lang manam nahulog eh. Salamat. Alas 4 na may siguro na hapon yung magsit. Parang gusto ko ba sa bahay namin. Dumaan sa bahay namin. Sa baba. Shout out sa Simintin galing Davao dito. Nasa loob na rin. Sir. Ada yang sudah.
Joseph, kita tayo sa Timuran Quezon Province. Napunta naman tayo ng Southbound. Alas 4 na nakakabili. Araw ng Linggo, September 18, 2022.